Magandang araw mga kapatid. Nandito ulit tayo sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga. Meron tayong i-review ngayon na motor na CF Moto 300 SR. Maganda ang motor na ito mga kapatid. Sa kanyang presyo ay kayang-kaya mga kapatid. At samahan nyo ako mga kapatid at alamin natin ang history ng motor na ito. Pero bago yan mga kapatid ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga nasusunod kong mga video. God bless. Shall we have breakfast together? CF Moto 300 SR. Ito ay Chinese brand motorcycle pero nakipag-join sa KTM motorcycle at naging successful naman ang partnership at nakapag-produce sila ng maraming motor. Isa na rito ang Duke 390 ng KTM at ang CF Moto 300 SR. Naging matatag ang partnership ng dalawang kumpanyang ito. At ngayon, dito sa Pilipinas ay kilala na rin ang CF Motorcycle pagdating sa big bike category dahil sa kanyang presyo na abot kaya ng mga masang Pilipino. CF Moto 300 SR, 300cc na pasok sa budget mo dahil nagkakahalaga lamang ito ng 165,000 pesos dito sa ating 165,000 may 300cc ka ng motorcycle. So saan ka pa? Kaya avail na mga kapatid dito sa Motorcycle City nationwide. Ito ay single cylinder, liquid cooled, DOHC, 4 bulbs, max power is 21.4 kilowatts and 8,750 RPM. At ang fuel capacity is 12 liters. Yan pa mga kapatid, may bagong deliver sila ngayon, no? Yan. CF Moto 300cc. Yan, CF Moto. Mga gusto kong mukha. Yan. Ganda siya, oh. Mga gustong may big bike. Ako, dito lang yan sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga. ABS na rin siya. SR, kulay white and then blue green din. ABS. Malupit.